Samahan nyo ako guys. Ikutin lang natin to dito. Ayan. Ayan siya guys. Tapos, natapat yan siya ng wing. Ayan. Sa China banda. Pero yung Macau Tower dito pa yan sa ano, Macau. Ayan, ang ganda ng clouds.
na tayo guys. Diyan ako dadaan. Tapos mula dito, doon may daanan doon, papasok pa baba, tapos doon ang labasan. Yan. Iba-iba kasi yung kulay niyan guys. Ayan guys, nakapatong ako sa upuan guys. Oh, tingnan nyo. Dito ko dumaan sa upuan. Thank you.